Hi, welcome back to the Teacher Ed's channel where we learn together apart from each other. So ngayon, malalaman natin ang mga topics na kailangan muna nating alam or alam ng mga bata bago sila makapag-add at subtract ng fractions. So para yung stairs, magsisimula tayo dito sa baba at paakyat tayo ng paakyat hanggang sa maintindihan natin kung ano ba ang gagawin para sa addition at subtraction ng fractions. Okay, mag-start na po tayo. Let us first have the GCF. So what is the GCF of 32 and 24? Yan yung ating dapat alamin. Pero bago yan, subukan muna natin sa mas mabababang numbers. So unahin natin itong GCF. Kapag sinabing GCF, ano ba ang ibig sabihin nito? Greatest Common Factor. Kapag sinabi nating factor ng 8, halimbawa, kailangan alam natin kung ano yung mga numbers na kapag kami multiply ay 8 ang magiging sagot. So ano-ano ba ang mga numbers na ito? Ngayon naman, para sa 12, ano ba yung mga numbers na kapag minultiply, 12 yung magiging sagot? Ngayon, pagsama-samahin natin yung kay 8 at yung kay 12. So, kay 12 ay 1, 2, 3, 4, 6, at 12. Ngayon, hahanapin natin yung factor na common sa dalawa. So, ano-ano ba yung mga ito? Pag sinabi natin common, pare-parehas. So, pare-parehas ang 1, 2, at ang 4. Dahil ang hinahanap natin ay ang greatest. Pag sinabi natin greatest, pinakamataas. So, ano yung pinakamataas sa tatlo? We have 1, 2, and 4. Ano yung greatest common factor nilang dalawa ng 8 at 12? So, ang pinakamataas ay ang 4. Try pa natin ulit ang isa pang example. What is the greatest common factor of 24 and 36? Yung kanina ang ginawa natin ay listing method. This time naman ang gagamitin natin ay ang prime factorization method or the factor tree method. So 24 is 3 times 8. 3 is already a prime number, so bilugan na yan. Now 8 is a composite number, so branch out pa tayo. 8 is equivalent to 2 times 4. 2 is also a prime number, so bilugan na yan. 4 isn't a prime number, so 2 times 2. Now, circle 2 and 2. So, for 24, we have 2 times 2 times 2 times 3. Now, we will repeat the same process for 36. Ngayon, hahanapin natin kung ano ang parehas na prime factors para kay na 24 at 36 para makuha natin ang GCF. So, ang pare-parehas sa kanila ay 2, 2, and 3. Now, we are going to multiply 2, 2, and 3. So, 2 times 2 is 4 times 3 is equal to 12. That means that 12 is the GCF of 24 and 36. Tatandaan natin na pag nakakuha tayo ng GCF, dapat hindi siya magkakaroon ng remainder kapag dinivide natin yung number. So, for example, 24 divided by 12. So, the answer is 2. Walang remainder. Ganon din kapag sa 36. 36 divided by 12 is equal to 3. Wala ring remainder. Kasi nga, factor siya ng 24 at ng 36.
Ngayon naman, hahanap tayo ng factors na parehas para sa 24, sa 36 at sa 18. Unahin na natin ang 2 kasi parehas sa 3. Dapat sa lahat ha, hindi pwedeng sa dalawa lang. So, lahat ba sila ay may 2? Correct. Lahat sila ay may 2. So, isulat natin ng isang beses ang 2. Times, ano pa ba yung parehas sa kanila? 3. Parehas din sa kanila yung 3. So, i-multiply natin yung 2 times 3. Meron pa bang parehas? Wala na. Dahil dyan, 2 times 3 is equal to 6. Ibig sabihin, ang GCF ng 24, 36, at 18 ay 6. 24 divided by 6 is 4. 36 divided by 4 36 divided by 6 is 6 and 18 divided by 6 is 3. Kaya, ibig sabihin, walang remainder. Posible na tama ang sagot natin. Actually, tama talaga yan. Okay, greatest common factor. Ngayon naman, pupunta na tayo sa next. Ito naman ang tinatawag na LCM. Okay, what is the LCM of 12 and 15? That is our problem. Pero bago ang lahat, ano ba muna ang LCM? Okay, it is the least common multiple. Multiple naman ngayon yung ating hinahanap. Ang multiple mas marami kaysa sa factors. Limitless yan, infinite yan, di yan natatapos. Kasi ito yung skip counting. Okay, so parang ganito, kung halimbawa kukuhanin natin yung LCM ng 8 at 6, para tayo magsiskip counting. Unahin lang muna natin hanggang 5 kasi masyadong marami kapag tinuloy natin ang tinuloy. So, 8 times 1, 8 times 2, 8 times 3. Okay. So, hanggang 5 lang muna. Tingnan natin kung meron ng parehas. Kapag meron ng parehas, okay na yon. Kasi ang hinahanap naman natin ay ang multiple na common at pinakamababa kasi nga least common multiple ng dalawang numbers na iyan. So, we already have for 8. Ngayon naman dito tayo kay 6. So, skip counting tayo. 6, 12, 18, 24, and 30. Okay. Ngayon, ano ba ang parehas sa kanilang dalawa? Pinakamababang parehas. Walang iba, kundi ang 24. Kaya 24 ang ating LCM. Makikita natin ang answer na 24. Kapag dinivide natin sa 8 at sa 6, parehas yan, na wala ring remainder. Kaya isang clue na yon na kapag merong remainder ang inyong naging sagot, ulitin na ninyo kasi ibig sabihin mali iyon. Okay, try naman natin sa susunod na number. Ngayon, meron naman tayong 12 and 9. Kanina, ang ginamit natin ay ang listing method, kung saan ginuha natin yung skip counting ng 8 at ng 6. Ngayon naman, subukan natin ang prime factorization. So, 12 is equal to 2 times 2 times 3. And 9 is equal to 3 times 3. Ngayon, para kuhanin natin ang ating LCM, parang kukuha lang din tayo ng GCF muna. So, ano ba yung parehas para doon sa 12 at 9? Meron ba tayong nakikitang parehas? Meron, 3. So, sulat natin 3. Meron pa bang iba? Wala nang parehas. Kung sa GCF, hindi na natin kinukuha yung natira, dito sa LCM, lahat ng mga tira-tira, wala tayong sasayangin. Kukuhanin natin lahat. So, 3 times 2 times 2 times 3. So, lahat ay isasama pa rin natin. So, we have 3 times 2 is equal to 6 times 2, 12 times 3, 36. So, the answer is 36. That is the LCM of 12 and 9. If you multiply 36 by 12, the answer is 3. 36 by 9, if you divide 36 by 12, then
it is 3. If you divide 36 by 9, it is 4. So there's no remainder. Next, let us try it with 3 numbers, 6, 8, and 9. So 6 is equal to 2 times 3. Okay? 8 is equal to 2 times, sasabihin ng ibang bata, 4. But 4 is incorrect because it is not a prime number. So we have to change 4 and replace it with 2 times 2. That's why 8 is equal to 2 times 2 times 2. Okay? And 9 is equal to 3 times 3. So, tingnan natin mabuti yan kung paano yan gagawin. For us to get the LCM of 6, 8, and 9, first, you have to look for the number that is the same for all of them. Meron ba kayo nakikita yung meron sa 6, meron sa 8, at meron din sa 9? Okay, kung wala kayong nakikita, ibig sabihin, 1 yon. Okay, di ba pagka nag-multiply tayo ng isang number sa 1, ang sagot ay yung number pa rin. So, kapag ganyan yung nakita nyo, tapos ang hinihingi sa inyo ay ang GCF, ibig sabihin, ang GCF niyan ay 1. Okay, kapag wala kayong nakitang pare-parehas, walang ibang parehas sa kanila kung hindi 1. Ngayon, kung LCM naman yung hinahanap, wala kayong makita sa tatlo except 1. Ngayon, hanap kayo sa dalawa. Tingnan natin, yung 6 and 8 parehas sila na merong 2. So, i-cross out natin yung 2. Tapos, isulat natin ng isang beses yung 2 na yan. 2 times, ano pa yung parehas sa dalawa sa kanila? So, may 3 sa 6 at may 3 din sa 9. Sulat natin ng isang beses. Meron pa bang parehas sa dalawang numbers? Merong 2 na parehas pero parehas silang nasa 8. So, susulat natin ng dalawang beses yung 2 na yon. At yung natitira pang isa ay 3. So, we have 2 times 3, 6 times 2, 12 times 2, 24 times 3, 72. Ngayon, sa tanong na, what is the LCM of 12 and 15? 12 is equal to 2 times 2 times 3, and 15 is equal to 3 times 5. So, what is the same for both 12 and 15? So, we have 3. Okay, so LCM is 3 times, wala nang parehas, 3 times 5 times 2 times 2. So, 15 times 2 is equal to 30 times 2 is equal to 60. So, 60 is the answer. Ngayon naman, ang tinatanong ay tungkol sa simplest form. Pag sinabi natin simplest form, lowest terms. So, ano daw ang simplest form o lowest terms ng 1 and 3 over 9? Huwag natin kalimutang isulat yung whole number na 1. Ngayon, meron tayong numerator na 3 at denominator na 9. Yung 3, ano ba ang kanyang mga prime factors? Actually, 3 is already a prime number. So, pwede nating ilagay dyan 3 times 1. Sige, sama na natin yung 1. But 1 is a special number. Next, 3 times 3. So, ano yung pareha sa kanilang dalawa? We have 3. So, for us to get the simplest form, we have to rewrite the whole number, which is 1. And then, we have to get the numerator and the denominator. So, ang natira ay 1 at 3. So, ibig sabihin, 1 and 3 ninths is equal to 1 and 1/3. Yun ang kanyang lowest terms. Lowest terms yan lagi. Isa sa mga clue kung paano siya naging lowest term ay kung 1 ang numerator. Ang tawag sa mga fractions na 1 ang numerator ay unit fraction. Okay, kumbaga isang unit siya kung ilan man yung hati. So, kung 1/3 yan, isang unit ng 3 yung 1/3. Okay? Pwede ring malaman
kung ang fraction ay nasa lowest terms kapag 2 consecutive numbers na nasa numerator yung mas mababang number. So, for example, 13 over 14, dalawang magkasunod yan. So, ibig sabihin, lowest terms na yan. 15 over 16 din, lowest terms na yan. Pero, kung 16 over 15, baliktad. So, dapat i-divide yon. Actually, yung ibang teachers, tinatanggap yung 16 over 15 kasi parang naka-lowest terms din naman yan. Pero, yung iba, hinihingi pa yung mixed number form. So, 1 and 1 over 15 is the mixed number form of 16 over 15. Okay, let's have the next one. What is the equivalent similar fractions for Hindi ko na nakita yung number. Malabo na yung mata ni ma'am. Okay, so what is the equivalent similar fractions form for 1/2 and 3/4? Tingnan natin. So, ito, magkaiba yung kanilang denominators. Kapag sinabing hindi similar, ibig sabihin magkaiba. They are different. So, tingnan natin yung denominator ng unang fraction. Ang denominator niya ay 2. At yung ikalawang fraction naman, ang denominator niya ay 4. So, ibig sabihin, magkaiba silang dalawa. Tatandaan natin na kapag tayo ay mag-a-add or magsa-subtract ng fraction, hindi pwede yung magkaiba. Kasi, ang pakiusap sa atin ng mga denominators ay huwag nyo kaming i-add, huwag nyo kaming subtract, please lang. So, dapat ay parehas lang silang dalawa. Ngayon, paano natin gagawin na maging parehas sila? Naalala niyo yung LCM? Kung LCM siya kanina, ngayon ang tawag na natin sa kanya ay LCD or Least Common Denominator. So, titingnan natin kung ano ba ang mga prime factors ng dalawang denominators na yan. So, we have 2 and 4. Titingnan natin kung ano yung pwedeng maging parehas para sa kanilang dalawa. 2 is equal to 2. Yun na yung prime factor niya. Pero sige, gawin natin 2 times 1. 4 is equal to 2 times 2. Okay, for us to get the LCM or the LCD for this one, hanapin natin yung parehas. So, LCM is equal to, parehas yung 2. Yan, LCM, ginawa kong D kasi LCD na siya ngayon. So, 2 times 2. Okay, 2 times 2 times 1. So, it is equivalent to 4. Ngayon, ibig sabihin nun yung LCM or yung LCD natin ay 4 na. Okay? So, ibig sabihin, kung 4 ang ating LCD, 4 divided by 2 times 1, ganun dapat yan. 4 divided by 2 times 1 is equal to 2. So, magiging 2/4. Tapos, yung ibang bata, hindi ganun yung technique. Kasi yung ibang bata, nahihirapang mag-divide. Kaya ang ginagawa nila, imbis na 4 divided by 2, ang ginagawa nila ay umiisip sila ng number na iminumultiply sa 2 para maging 4. Backwards, working backwards yung ginagawa nila. So, kunyari yan, 2 times blank equals 4. Mas madali para sa kanila yan. So, mga parents, baka mas madalian sila dyan. Tingnan po natin yon. So, 2 times, anong number yung ipinang-multiply dyan? Para maging 4. So, 2 times 2 equals 4. So, kung 2 yung pinang-multiply mo dyan sa denominator, kaya yan naging 4, 2 din yung pang-multiply mo sa numerator para maging equivalent fraction sila. So, 2 times 1 is equal to 2. So, 1/2 is equal to 2/4. Ito naman, wag mo nang pahirapan yung sarili mo kasi parehas naman silang 4. Eh, di 3 din yung ilagay mo sa taas kasi
Ano pa ba ang equal sa kanya kundi yung sarili niya rin? Okay? So, ayan. Parehas na sila ng denominator. Yung isa, 1/2 is equal to 2/4 at yung 3/4 is equal to 3/4. They are already similar fractions. Now, what is the equivalent similar fractions form for 3/5 and 1/3? Okay, 5 and 3, they are different. So, kuhanin ulit ang LCM or LCD for this method. So, 5 and 3. 5 is 5 times 1. Pareha silang prime numbers, ang 5 at ang 3. Wala silang ibang factors, kundi 1 at ang kanilang sarili. So, pagka ganyan, ang GCF ay 1 at i-multiply mo lang silang dalawa, makukuha mo na yung LCM. So, 15 is the LCD. So, 15 at 5. Ano yung pinang-multiply sa 5 para maging 15? 3. So, i-multiply mo din sa 3, kaya siya magiging 9. Ito namang isa, ano yung pinang-multiply mo sa 3 para maging 15? Yun din yung gagamitin mo sa taas. So, 5. Ngayon, meron ka ng equivalent similar fractions. Next. Yan na yung sagot natin dun sa ating stairs. Ngayon, meron na namang tanong. Nandito na tayo sa sum. Titingnan natin kung paano na mag-add. So, we have here 3/7 and 1/7. Paano natin yan i-add? Ang unang tanong. Ang tanong muna natin ay, parehas ba ang denominators nila? Parehas na 7. Kung parehas na 7, ang dali lang yan. Ibig sabihin, i-copy lang natin yung 7 na yan. At i-add na natin ang numerators na 3 at 1. So, ito ay magiging 4/7. Ang 4/7 ba ay simplest form na or lowest terms na? Tingnan natin. 4 is equal to 2 times 2 and 7 is equal to 7. Because it is a prime number. O, sige, try natin lagyan ng times 1. Wala nang parehas. So, kung wala nang parehas kundi 1, 4/7 is already in its lowest terms. Next, what is the sum of 1/3 and 3/5? Okay, let us see. Tanong, parehas ba ang denominators? 3 at 5. So, hindi. Nalaman na natin kanina na 15 ang LCD ng 3 at 5. Hindi yan magbabago. Forever na yan. Okay, so 15, anong pinang-multiply sa 3 para maging 15? It is 5. So, 5 times 1 is equal to 5. Next, pinang-multiply sa 5 para maging 15, 3. I-multiply din si 3 sa taas. So, 3 times 3 equals 9. So, can we add now? Yung naunang mga fractions, hindi natin pwedeng i-add kasi magkaiba ng denominator. Ito, parehas na, kaya pwede na natin i-add. Ika-copy muna natin ang denominator na common sa kanilang dalawa, which is 15. And now, 5 plus 9 is equal to 14. Okay? So, sabi natin kanina, pag consecutive numbers mas mababa sa taas, that means that it is already in the lowest terms. So, 14/15 is already in the simplest form. Okay, next, tingnan natin kung anong kasunod. What is the sum of 2 and 1/3 and 1 and... Oy, bumababa yung aking... Okay, ulitin natin. Okay, so, palit muna tayo ng pen. Okay, so, 2 and 1/3 plus 1 and 3/5. Okay, so,
ang una nating gagawin, magkaiba ang denominator, gawin nating parehas. Hindi tayo pwedeng mag-add basta-basta. Pero we should also not forget to write the whole numbers. Kasi nakakalimutan yan na mamali tuloy yung sagot. So, 2 and 1. Okay? What is the LCD of 3 and 5? Of 1/3 and 3/5? So, it is 15. Nagawa na natin yan kanina. Okay, 15 divided by 3, 5 times 1. The answer is 5. 15 divided by 5 is 3 times 3, 9. Now, we can add because we have similar denominators. 2 plus 1 is equal to 3. 5 plus 9 is equal to 14 over 15. Copy the common denominators. Denominator lang pala. Okay. Yan. So, unti-unti na nating naabot ang tagumpay, mga parents. Okay. So, nandito na tayo. Malapit na tayong matapos kasi nakakaakyat na tayo ng stairs. O, sabi dito, 1/5 plus 3/5. Ang dali lang yan, 4/5. Magkasunod, kaya naka-lowest terms na yan. Okay? Next. What is the difference? Pag sinabi nating difference, nasa subtraction na po tayo. Okay? So, 5/8 and 1/8. Dali lang kasi parehas yung denominator, kaya kokopyahin lang natin yung denominator na 8. 5 minus 1 is equal to 4. 4 over 8, naka-lowest terms na ba yan? Tingnan natin. 4 is 2 times 2 and 8 is 2 times 2 times 2. Okay, ano ang parehas sa kanilang dalawa? 2 at saka 2. Anong natira sa taas? Wala. So, akala mo lang wala pero may 1 dyan. So, the answer is 1 over 2 or 1/2. 4/8 is not yet in the lowest terms. 1/2 should be the answer. Okay, equivalent fraction sila. Next. What is the difference between the two fractions? Nakalagay dyan ay 3/4 and sulat natin 3/4 and 5/6. 3/4 and 5/6. Lagi nating tatandaan dapat mauna munang isulat yung mas malaki yung number. Alin ba ang mas mataas na fraction? 3/4 o 5/6? Tingnan natin. Paano ba yun malalaman? Ang gagawin natin ay magko-cross multiplication tayo. So, si 3 at si 6 magkasama. Si 5 at si 4 magkasama din. Ngayon, 3 times 6, the answer is 18. Okay, 4 times 5, the answer is 20. Which one is higher? Is it 18 or 20? Mas mataas ang 20, kaya ibig sabihin 5/6 is the greater fraction. So kapag ganyan yung tanong, titingnan nyo rin kung alin yung mas mataas. Kapag mas mataas yung isa, dapat yun yung nauuna nating isinusulat. So 5/6 minus 3/4, magkaiba sila ng denominators. So, ang gagawin natin, kukuhanin natin yung equivalent similar fractions nilang dalawa. Okay, so 6 and 4. Ano ba ang kay 6 na prime factors? 6 is equal to 2 times 3. Ano naman yung kay 4? 2 times 2. Okay, so kuhanin natin yung LCM or LCD. Parehas yung 2. May 3, may 2. So, 2 times 3 times 2 is equal to 12. So, 12 ang ating magiging bagong LCD. So, 12 divided by 6 is equal to 2 times 5 is equal to 10.
12 divided by 4 is 3 times 3 is equal to 9. So, 10 minus 9 is equal to 1. 1 over 12. Tatandaan, huwag magsasubtract ng denominators. Kopya-kopya lang tayo. Pero huwag sa katabi ko kopya. Okay. So, jaran, meron na tayong trophy. Pero, natapos na natin. Wag na kayong mag-attendance dyan kasi kanina pa yung umaga. So, try natin ito. May bonus na, na question. Okay? So, tingnan natin kung paano ang gagawin kapag ganito yung subtraction equation. Okay, so we have 3 and 1/2 minus 2 and 3/4. Okay? So, makikita natin na mas mataas naman talaga yung 3 and 1/2 kasi mas malaki yung whole number niya. Kung yung whole number ay mas mataas na, wala na tayong pagtatalunan. Hindi nyo kailangan tingnan kung yung fractional part ay mas maliit kaysa sa isa. Okay? So, magkaiba ang ating denominators, pero wag kakalimutan kopyahin ang ating whole number muna. Okay? So, gawin natin, kuhanin natin ang equivalent similar fractions ng 3 and 1/2 at 2 and 3/4. So, alam na natin na ang LCD ay 4. 4 divided by 2 is 2 times 2 is 1. 4 divided by 4 is 1 times 3 is 3. Okay, so isa-subtract natin. Unahin muna natin kopyahin yung denominator. So, 4. 2 minus 3, ang sagot ng ibang bata ay -1. Tama naman yon kapag integers. Pero, kapag fractions, numerator yung ating sinasubtract, cannot be ang magiging sagot. So, we have to borrow 1 from 3. So, now 3 becomes 2 and 2/4. Hindi na siya magiging 2/4 kasi nag-borrow na siya ng 1 mula kay 3. So, paano magbabago si 2/4? 2/4 plus 1. Dadagdagan natin siya ng isa. Pero, hindi ka pwedeng magiging 3/4. Mali yun. Okay? Si 1 ay any fraction na pantay ang numerator at denominator. So, titingin ka doon sa denominator ng 2/4. 4 siya. Kaya, wag mo nang pahirapan yung sarili mo. Ang gawin mo na lang ay kopyahin ang 4 at ang numerator niya ay 4 din para equal sa 1. Okay? So, 2/4 plus 1 is equal to 2/4 plus 4/4. So, pantay ang denominator parehas. So, ang kanilang magiging denominator ay 4. So, it becomes 6/4. So, si 2 magiging 6 pala siya. Hindi siya magiging 3 ha. Pag nag-borrow ng 1, magiging 6. Pero may shortcut. Para dun sa mga mahirap intindihin yung una. 3 and 2/4 yan, di ba? Nag-borrow ka ng 1. I-add mo na lang yung numerator at denominator. So, 4 plus 2 is 6. Parehas din naman yung kakalabasan. Pero dapat alam mo kung saan yan ang galing. Hindi pwedeng shortcut lang tayo ng shortcut. Okay? So, now we can subtract. 6 minus 3 is equal to 3. 2 minus 2 is equal to 0. Pero ang 0, di na natin sinusulat. So, the answer is 3/4. Kapag sinabi nating magkasunod, naka-lowest terms na yan. So, ayun lang po mga parents. Sana ay natuto tayo sa ating DepEd TV. Hindi pala to DepEd TV. Teacher Ads TV. So, sana po ay manood tayo sa susunod muli para doon sa mga hindi nakakasama sa online class nila. Okay, dito na lang po. You have to answer your worksheets now. Bye-bye!